Um, Namiss ka nga talaga. Wala kusta ka. Baka natagbat ko ito dyan, baka nabayagan na ibalog. Siyempre naman kita asawak si Ripan na. Sinumat ti lalaki nga kwaman. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ano? Hindi ko makanayon. Naulimot, di pinagbiag ko, antis turbo. Masato eh. Tuyoga po Isabela. Hatdog ka po Isabela. Tarong ka po Isabela. Itlog na native ni Mama. Nga po Isabela. Nay, dumating na pala tong lokong to. Kung di pa ako pumunta, hindi ko pa malalaman. Hoy, Baak! Dumating ka na pala, hindi mo man lang sinasabi sa akin. Hindi maminsan nakpa sumampit manang. Nya, kumusta? Yan kayo mamangan? Ayos lang, pero nakakainis. Baka bisita mo eh. Bila gala na tugong. Sige. Doon ka lang. Mga amin na eh, apo. Okay, baga mga madika pa alo ko yung tatakala pa siya ito. Ay, patikim ako ng hotdog mo. Sarap ba to? Kira manamatan ng mamlasan na. Sarap. Madika mabisin na ya. Pagbaga mga madika mabisin. Ay, dakis ka no, tigap ka plato. Kasi ano nga dakas, duwata mo. Agsinsina da ka no, kung nada mo eh. May din papat yung daga dyan, mga kalata. Nagano naman mo akas na yun. Nasa tayo nga dawa, madi nga pala. Hindi nga paypaysaw. Eh, patunayan ta nga mo tayo paypaysaw. Pero ka man, Kamo nga asawa yun. Pero di ta amutin mabalik nga mangyari ti lubong eh. Amutin pabalo-balo ti ko. Climate system mo na. Climate change gaya, madi nga climate system. Naging mas hotdog mo, bakit niya? Tanong ka ng pain eh, tanong mo. Tanong Ito ka. niya, favorite. Buti ka mag-ayam na arte timba ka na. Naman, hindi pa nakita ka niya may na arte ka eh. So, hindi ka mapansinin. Sika ko, judger ka nga talaga. Judge? Hindi mas penny, Hindi tatulo. nga judgmental. Sumaya ka dyan. Wala nga eh. Mga ka nga mahal. Apa yung ragbig sa ka mga dakil bang iwa mo? Hindi ako nga rin mabisin. Api ka sa teachuram ni. Nagpuskol ta buhok mon. Nagpuskol pa ita barbas mon. Sika nga talagang nga lalaki. Awan pa itay mo ngagpapukisin. Awan talaga ka-amor-amor mo. Mangkan man lata ka di. Apa yung sinapati pagapwakit tayo sika? Naan talaga nagkit-kitan. Kasi di ka or maumatarupa mo. Kasi sa bam, manual daw ka nga awan. Tapos madinak mamimes. Sabi ko matamamis ka. Kumusta mo tayo aldaw mo dawanak. Madi nga mayat kaya awang kamot. Saan mo nga malingan na mayat? Kasi nung nga rin ma-enjoy si pinag-vlog ko na ang kanak mo nga yung bata. Apay matay ka na wanak. Si anong harod, si kang harod ti pagragrag sa ka, tapos yung bata nakpay. Hindi mamate. Posible nga paglagagsakan mo sa balay. Api nga madi ako mamamate. Uray damagam niyan dyan sa silang lang ang kadyawang ka. Oo, apaya natin nangyari dawanak. Dagajay kayam na. Mm. Apandag kita sinirip-siripan. Basta ba sa dagijayan? Siniripan na ka? Kiwan,
Tapos ni Andres, napan kami nagdigos dyan. Resort na. Tapos iso na mga auntie, mang sirip-sirip mo lang. Ang mom, na asawa ka lang. Baka natagbat ko agajayan, baka nabayagat na ibalo din. Tagbatang tatan. Siyempre, madikita, asawak, siripan na. Sinumat ti lalaki nga kwamay. Bisa ba nun, ajay pa'y gayam short ni Andres, madik pa'y gayam na isuble. Yung sino agad nga nagsirip kanyam. Mudik nga rod amo no sino ajay. Bagtalangan nun, sumangpat ni Andres. Si kamot, bakit ang kan dapat alalwada matabagim, ta madim amo ti tao tatta, no, kwa, dim amo, baka marip ka ta, o bastusin na ka. Lakit din. Malis-alis kan to mga men, di nagpagadwaki niya. Kamusta man ajay nilakad mo jay Isabela? Nagbayag kay jay. Siguro, alda silsilpatan mo jay ah. Sir patin nga bagbagam. Iso nagawid ak. Pagkakwartaan na ajay, hana mga agawid nga wan gapuna. Apo. Tsaka, siyempre, agawid ako, kumusta amin ni inang kintatang kon agad, di kakabsat ko. Anapay. Malikto pa'y masango nga purnosan ti bagbagi ko. Panganak pa'y agsirpat di babae ta. Yung laki na gunya. Ngawan na no. Mga manata ka din. Nainsurot na ko ma. Doon na mamok ni mama ko ni papa. Naku nam. Ni mama ko ni papa. Sila may turid mo, Moy. May turid mo nga baga kini inang kinitatang ko, mama papa. Baka magikabsat mo babae, nagsusumungit agiday. Baka madigag kakalaan, baka pahinda ka pa'y. Lalo adi ko, adi sumalsarono kanya. Ay, maldita aday. Nagimas nga papispisan. Madi man siguro. Ngamin ko, kayak mat magitungtong tinasyaat. Nalaka lang nga ibagata, tatuduwa tag tungtungtong. Diyak lang amon aktwal. Ngamin, hindi ti danyawid ko nga babae dyan, pulos madi nakasao. Kaya nyo siya, siguro ko. Feeling ko, kahit nagdagay dyan. Sa bagay, nasimpit ka, mate. Madi nga na arte. Hindi lang, durubab. Ay, madi kayam. Karukan. Mangkalata ka di. Naigalisa lang. Naimas namin taluto, miso nga kay kahit ko ni. Ay, masatang alagayin, puro prito. Juan, uri kasi kinanayin si Danta ka. Kahit ko lata. Kahit ano, puro prito latan, makauma. Nagrabaw mo ti kaligayahan mo, puro prito lang, naragsakan. Juan, makatipid ta pa ito yun eh. Anong to mo di bagbagad na tao niya, inawi di pagmamahal ni Bakin, imprituan na lang ni Gunyang, inayatdan mo. Ako, pagkatawa ka. Makapatawa lang tayo, bagam. O, diba? Ang babaw. Hindi ko gamit ko na medyo naunig, madin malipatan. Kasi anong harad, kay ate mo ti favorite ko, nang harad, nagsapulak ti madik favorite. Gimas niya. Nung kastula ti kaya mga kanay, nung inaldaw to malang sa tikang kanik, sakmit ti agmaday. Hindi mo tita malagbayag. Hindi, lutuan ka tiket mo mo. O, lutuan na tiket ko, lutuan ka mo tiket mo. Ano yung tiket mo? Ay, kasday, salitan. Wow, sap nagbenta. Kahit kumit gulgulay, orin nilinta lang, kinsaw-saw baguong. Samang-sama, kahit kumat lang ngayon okra. Kahit may okra nga nilinta, healthy agad. Amin nga kahit mo. Ne, kahit mo lang okra, Kasday, destiny tanga daw. mati ka destiny mo. Apel ka tinga ba di? Mati ti kasday, lakaya kon. Destiny. Kita mo ne, kahit mo kahit kumat lang, madikmat amo ti kahit mo. Madi naman matitikas ta, destiny, baka makadistinugak pa ti tao. Ay, nagkaro ka nga talaga niya. Namiss ka nga talaga, oray kasta ka. Ne, kung magpogi ka mo, oray, mali ka nga nakaurnos. Apay, basketballista ka? Mambubola kang samot tayo.